Engine, start. Hello, welcome back to my channel. Ngayon po ay magkakabit ako ng speedometer gear ng Honda Wave R100. So ganito lang yung pagkabit. Tulak. Yan. Okay. Tapos yung washer. Tulak. Yan. Tapos yung gear. So dahan-dahan lang yung pagpasok. Sentro sa gitna. Yan. Tulak. Ayan. So ayan. Tapos kabit ko na. So ito na guys. Try na natin pagganahin yung speedometer. Ayan, gumana na siya. So sana may nakuha kayong idea sa pagkabit ng speedometer gear ng Honda Wave R100. So maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads.